everyone! Welcome back to another vlog. And today we will be doing a mukbang, Filipino breakfast mukbang. Dapat kasama sana namin sila Jessa at Jonah, pero wala na-excite sila Di na sila makapag-antay. Kaya kami na lang kakain. Meron po tayo dito na, ano yan ngayon? Salted egg with tomato. Yeah. Beef tapa. Sige, layo mo para hindi nila makita. Beef tapa from Ilocos. Gawa pa yan ni Nanang. And then we have here hot dog na idol. Gusto niya sana bingo kaso wala. Tapos may fried talong, sinangag, corned beef na ginisa, beef loaf, and sunny side up egg. Tapos meron kami sausawan dito na soy sauce tsaka Del Monte ketchup. Ketchup. Yeah, so kain na tayo mga best. Gutom na ako. Kain tayo guys. Nagantay kami. Tagal-tagal. Dapat kasi kumatok lang sa kwarto. We're shy. Ba yan? Tapos, may tinatanong sa kanina sa akin. Bakit daw? May ano na, tanong mo? Kasi nagbigay ng peace offering something or flowers ang Louis Vuitton kay Regine Velasquez. Flowers lang? Dapat bag na rin. Wow, basta peace offering daw. Sino sabi? Parang channel ni Regine. Tingnan nga natin kasi yung kwento noon ganito. Sa mga hindi nakapanood ng vlog ni Regine ng bag collection, tago na lang natin sa pangalang Mac Nichols. Nag-ano kasi siya, bag collection. Tapos yun nga yung sinasabi ko. May nakita daw siyang bag sa magazine. Tapos daw, gusto daw niyang bilhin. Tapos nung may ano siya sa New York, may parang tour. Ayun nga, Ito, ketchup, Ano ba? Ay guys, hindi ko pa pala nasasabi, I'm with Mac. Gutom na gutom. Ang hindi pumunta nga daw siya sa Louis Vuitton. Tapos nung ganyan daw, parang, syempre para daw siyang, ano lang daw, yung simple lang, ganon. Hindi daw siya ina-entertain. Tapos sinabi daw na, bag ba yun? Shoes ata, shoes. Sinabi daw na, can I have those shoes? Sabi. Ang sabi daw nung nagtitinda, wala daw size. Sabi niya, can I please, lang daw, parang susukat lang niya, para malay mo, size 7, gano'n magkasa sa kanya, di ba? Gano'n kasi mga babae kahit hindi pwede, pipilit pag sapatos. Mas hindi daw. Ito nga agam. Hindi daw. Hindi na ano daw siya, parang, ano ba yun? Parang feeling niya, parang nasaktan yung feelings niya ng very, very light. Pumunta daw siya sa katapat na store. Na high-end store din. I don't know what's that store. Tapos, bumili daw siya ng pagkadami-dami doon. Ng mga sapatos, mga 20 pairs. Tapos nung nakabalik na daw siya doon, tapos nung nakabili na daw siya ng 20 pairs, bumalik daw siya sa Louis Vuitton. Dala-dala daw niya yung 20 pairs. Iyon, pinagbentahan na daw siya ng shoes. Grabe, discrimination. Kaya yun. Panoorin nga natin yung vlog. Gusto kong makita. Ano lang yun? Kwento lang niya yun. Kwento lang na. That was 1990s pa. 90s or 2000? Hindi ko lang. Sa YouTube kasi, ayun, pinadalhan siya ng peace. Ba't ganun? Flower. Oo nga, no. Bumawi sa 20 pesos. Yun nga. Kaya, kapag nasa something, like customer, yung humaharap ka sa customer, kailangan talaga hindi ka judgmental. Oo. Kasi ngayon, ang mga mayayaman ngayon, sila yung hindi maporma, sila yung naka-t-shirt at ano lang. Yung mga mapoporma, hindi naman lahat Yung mga ang daming mapoporma na yung mga gamit nila, yung mga branded, sila yung mga walang pera.
According to ano lang ha, experience ko dyan sa hospital. Tapos sila pa yung tumatawad sa PF ng doktor. Yun. Pero kapag yung mga nasa middle ano lang, yung mga simple lang, sila yung pag may bill na, bayad na. Hindi umiimik. Pero may pera. Patikin nga ako ng tapa. Nung umuwi kaming Ilocos, guys, hindi ko pa sinasabi kay lola ko, naggawan niya ako ng beef tapa. Eh, may nagawa na siya pagdating namin, naka-freezer na. Sarap. Ang nipis ng slice. May, nung nagpa-check up si mama, sa Baguio, may nakasabahan kami matanda. Tapos out of nowhere, nakisali sa usapan namin ni tita ko. Ganyan naman yung mga matatanda. Tapos sabi, baka daw may balak kaming bumili ng bahay Saan? sa Baguio. Tinanong ko kung magkano. 15M daw yung bahay. Tapos may tumatawad daw sa kanya. Ang tinawad ata is 12.5. Kasi hindi niya binigay. Kasi daw, ayaw daw ng mga anak niya na may bahay sila sa Baguio. Bakit? Ayaw nila umuwi sa Baguio. Parang gano'n. Pakialam nyo ba, guys? Tapos ito ang tanong. Ang twist. May mga bumibili daw or may gustong tumingin dun sa bahay. Pero ang ginagawa daw niya, ina-assess daw muna niya from head to toe kung afford daw talaga nila yung bahay. Oo, sabi niya, pagka wala daw sasakyan, tapos mukhang madumis daw, hindi daw niya ina-entertain. Kasi baka daw madumihan yung loob ng bahay. Paano na lang naman pag yung ayaw mag-drive sa Baguio, yung mga hindi kabisado. Nagko-commute lang. Tapos may one time pa daw na may titingin tapos nakiinom ng tubig. Parang nakikinom ng tubig tapos sabi daw niya, ay binibili ko yung tubig, sabi. Pag ako hindi ko bibilhin, hindi maganda yung spirit ng ganung bahay. Kaya nga siguro hindi mabenta-benta. Oo. Kasi, ang magandang bahay, yung mga nakatira dapat mapagmahal, tsaka mapagbigay. Yun yung masayang bahay pag binili mo. Sabi nga namin, napakahangin naman niya. Napaka-pobre. Tapos sabi niya, pala siya, US citizen. Sabi niya. Ako naman. Madaming hindi nagsasalita rin, pero mga milyonaryo. Sabi ko nga, sa Baguio pa, minsan yung mga... Yung mga taga-Baguio, yung mga igorot, ay nako. Akala nyo, ganun-ganun lang yung mga itsura nila, yung mga simple-simple lang sila, pero sila yung mapipera. Yung mga Hilux nila, pang pick up lang yun ng gulay. Kaya pagpunta kayo sa Baguio, turista, huwag kayong huwag kayong, ang tawag nito, yung parang, Nagibigla. hindi yung parang, kasi may iba kasi kapag turista sila, parang ang feeling nila, binili na nila pati mga kaluluwa ng mga taga dun. May mga ganun kasi. Yung, parang yung pinapanood natin kagabi, may nagpa-viral kasi ngayon, guys. Yung about sa grocery store ng Save More na hindi nagkakarton. Naku naman, ang daling solusyonan naman ng problema ni Auntie. Pwede naman siya mag-grocery dun sa mga... May pakarton. Alam mo, sana side up pa pala. Naku, mamalapit na ako mabusog. Sarap. Prestige card holder pa daw siya. Sinabi ba niya? Yata, di ba? Nag-comment. Di dapat nagdala siyang katulong na kung madami siyang pera. Yung katulong na lang niya mag-grocery. Kasi hindi sasabi niya, bakit kailangan pa ng eco bag? Ay naku, kapag yung mga nature lovers ang mga ginanyan mo, lalabanan ka nila ng buong Hindi niya kasi alam niya. Halatang wala siya hindi siya concerned sa kapaligiran. Malapit kami maano guys, mabusog.
Nagbabadya na po ang kabusugan ni Mac Nichols. Mapakilain yung egg. Dami mong pinapaluto. Tapos di ka uubos. Wala naman yung papis offering na sinasabi kay Regine. Yung ulam natin, heart silog, corn silog, top silog, silog. Silog news. Oh my God. Grabe. Pwede na makakain. Kain pa. May kulang pa nga tayo dyan eh. Anong? Tuyo. Walang tuyo, walang smoked fish. Smoked fish. Ang mahal kasi ng tuyo sa SM. Nakabakyong pack kasi yun kaya. Mahal. Pero ang pangit ng itsura. Pagka tinanggal mo malalagas na yung... Kaya nga. Alam mo yung parang inaagnas na ito. Tama na siya naman. Abot yan. Ha? Si Maxi. Ayan, Max! Maxi? Maxi! Come! Mukbang! Pipinat tara. Ayoko si Pina. Itatampo ko kay Pina. Pagka kay Peanut. Kay butter na lang ako. Kay Butter, kapag umiiyak ka, pupunta siya. Mana yun kay Max. Kumanay sa ina niya. Si Peanut, mana sa ina. Basurera. Si! Ang harap. Comment down below guys kung anong gusto niya na breakfast. Kasi ako, pag wala akong kasama dito sa bahay, ang breakfast ko lang, milk tsaka toasted bread. Hindi na ako masyado nagko-coffee. Ngayon lang ulit ako nag-coffee. Mga 3 weeks na ako hindi nagko-coffee. Di ba? Tagal. Tagal ba siya? Alam ko na kung ba't di ako makatulog kagabi. Sa Coke. Kung ba't alive pa ako ng 1:30 sa Coke. Nagbabalot ako ng gift. Joe na. Nanong ko? Nanong ko kayo kung ano gusto nyo. Sinabi ko, urayan niya. O, di mo. Bakit Coke ang binili mo? Siyempre, pizza yung sinabi mong kukunin nyo. Nakakaya naman kung naka-plastic, diba? Ayoko ng plastic. Wow. Gaya ni? May nagsa-side comment po. Ang dami ko nang nakain. Ay, Grabe. Pero hindi ko na to kaya. Asan ba si Jessa? Jessa! Puro gan. Madam Mukbang. ano? Siguro kagabi ang mga yan, naglalaro sila sa lamayan. Laro sila siguro ng Uno. Nakasama siya dumating. Doon siya natulog. Hmm? Yung dismiss pa na po namin si Jessa. Doon siya natulog. Sino ng bad breath? Ang dami namang kwarto kasi doon.
Namiss ko nga yung bahay na yun, yung pupunta ako. Yun kasi yung dating boarding house namin. Tapos nung si Uncle Dan, pumasok siya din sa dating kwarto namin. Parang gusto ko din pumasok kasi naiya ako. Naglilinis kasi siya. Yun yung dating kwarto namin, pininturahan pa namin yun, gano'n. Ay, yung ano? Diyan? Sa tapat? Diyan. Kina Roy? Ay, dyan ba yung lama? Dyan lang pala. Kay HH House. Kala ko sa loob-loob pa. No. Pwede nila ni Nakailang kagabi eh. Ang good house. Joke. Tapos uso yung noon. Doon ba sila Pastor Agrippa? Hindi, doon sila kailaan. Malapit sa mesa. Hindi pa natin na. That's it, guys. Ang hindi lang po namin naubos ay itong tapa. May 2 slices pa. Yan, gaganyan ko na lang. Yung meatloaf. Tapos may beef loaf pa. Beef loaf lang yan nila Jonah. Tapos may isa pang talong. Pinoy talaga. May isa pang talong. Di ko na kasi kayang ubusin. Pinoy talaga. Tapos, yung corned beef, konti lang. Tapos ito, na lang, yung kamatis na lang yung natira halos. Yung sa red egg. Yun lang, grabe. Nakain natin yung 2 egg. Yung hotdog. Yung rice. Okay, makakatipid tayo. Dami. Nakakatipid daw kami guys kasi di na kami magsasamgyupsal sa Baguio. Para-paraan yung kasama ko. So yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video. And kung anong favorite na breakfast nyo, please comment down below. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and like this video. Share nyo na rin ito sa friends nyo. Sa mga OFW na namimiss ng mga Filipino food, ayan. Pwede nyo naman itong magawa sa abroad. Kasi yung mga kinain natin, hindi siya talaga for the Filipinos. Wala nga kaming tuyo eh. Wala kaming smoked fish and all that. So yun lang guys. If you haven't followed me on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!